House Express, home of news and entertainment, kaagapay sa paghahatid ng mga pangkasalukuyang kaganapan at pagsaserbisyo sa taong bayan. Media House Express, home of news and entertainment. Media House Express, home of news and entertainment, kaagapay sa paghahatid ng mga pangkasalukuyang kaganapan at pagsaserbisyo sa taong bayan. Media House Express, home of news and entertainment. Media House Express, home of news and entertainment, kaagapay sa paghahatid ng mga pangkasalukuyang kaganapan at pagsaserbisyo sa taong bayan. Media House Express, home of news and entertainment. Media House Express, home of news and entertainment, kaagapay sa... Mahilig sa pagkain ng mga Pilipino. Sino ba naman ang hindi, di ba? Pero sa Pilipinas, may opisyal na 4 na kainan sa isang araw. Ang pagmamahal ng mga lokal sa pagkain ay isa sa mga katotohanan tungkol sa pagkain na dapat malaman ng mga turista. Matapos ang almusal, hindi kakaiba na makakita ng mga Pilipino na nag-e-enjoy ng kape, sinundan ng tanghalian, at pagkatapos nito, mayroong meriendang panghapon o panghimagas. Mahalaga rin ang kanin sa kultura ng mga Pilipino, kaya huwag mag-ulat kung makakita ka ng mga lokal na kumakain ng kanin sa bawat kainan. Ngayon, alam mo na. Alam mo ba? Ang Pilipinas ay tanyag sa buong mundo sa kanyang sari-saring prutas. Isang prutas na kadalasang kinakain ng mga Pilipino ay ang mangga. Ngunit, alam mo ba na may iba't ibang uri ng mangga sa bansa natin? Ang isang halimbawa nito ay ang Carabao mango, o kilala rin bilang Manila mango, o manggang kalabaw. Ito ang pambansang prutas ng Pilipinas at tinaguri ang pinakamasarap na mangga sa buong mundo. Ito ay kilala sa tamis at kasariwang dala nito, na nagbibigay saya sa mga Pinoy tuwing tag-araw. Kaya kung ikaw ay mahilig sa mangga, dapat subukan mo ang Carabao mango, isa sa mga kayamanan ng ating bansa. Ngayon, alam mo na. Nandito na ang ating mga ka-freshies sa programang Live Healthier, Live Longer para magbahagi ng mga kaalamang may kinalaman sa pangangalaga ng ating kalusugan. Halina at samahan natin si ka-freshie IRMA and ka-freshie Val. Isang fresh na pagbati na naman mula sa Media House Express at sa inyong lingkod na si VILLAPA sa aming programang Live Longer, Live Healthier, Jura Fresh. At syempre, kasing fresh ng araw na ito na umuulan-ulan, ang aking kasama na si Ma'am. Hello ka-freshie. May hangover ka pa ba? Parang medyo nag-rumble-rumble yata yun. medyo. Hindi lang ako umiimik. Hindi na malata kasi talaga ang critics ko. Kita mo naman, bonggang-bongga talaga. Bonggang-bongga. Oo naman. Hanggang kaluluwa. Yan. And so, Sobra kasing sarap ng weather. oo naman. Sobrang. Pero alam mo, it's really a great morning today. Yes. Dahil sa ulan na yan, ano? First of all, hello mga ka-freshies sa lahat po ng ating mga tagapanood, taga-subaybay sa ating programang Live Healthier, Live Longer. Endura Fresh na yan. Para tayo nag-take to, ano? Thank you very much po dahil alam namin na kayo po ay sumusubaybay na sa amin. Salamat, maraming salamat. And back to what happened last night. Oo nga. Ano dapat ba? yun. Meron ka pa bang hangover? Yes, kasi Parang obvious, sobrang dami ng mga celebrations natin. And syempre, ang pinakamahalagang celebration sa lahat, ang birthday mo. Oo naman. At kaya nagpapasalamat ako sa aking media... Nabulol tuloy ako, sa aking family, MHA family, maraming salamat sa pakikipag-celebrate nyo sa aking kaarawan. At syempre,
sa mga nagbigay sa akin naman. Ang dami kong cakes kagabi. Actually, hindi lang kagabi. Parang the whole week yata. Every day meron ako nare-receive na cake. Alam mo ba kung anong ibig sabihin? Anong sinisignify ng cake? May natutunan ako kagabi dahil dyan sa O, cake ano na yung yan. ano yung Na sinisignify ang ng cake? pala is significant for abundance. Ayun. Yan ang kanyang significance. Oo, kaya nga sa mga kasal, hindi pa pwedeng walang cake. Walang cake. Kasi ano yun para maganda ang buhay nila. Kaya naman pataasan na yung mga cake, no? May mga ilaw-ilaw pa nga, di ba? Iba-iba ang effect. At saka Yes. alam mo ka, Freshie, ako yung taong hindi mareklamo talaga sa buhay. Alam mo kung bakit? Itong ulan na to, most probably, for others, it can give harm. Siyempre, depende naman sa sitwasyon, ano? But dahil sa problema natin sa ating global warming, nakita ko the other day, may nabasa ako na article na yung ating Angat Dam, yung level niya is Very below critical. the minimum level, which pagka ganun ang sitwasyon, we are praying for an For rain. Yes. Yes. And heto, binibigay, may papadating na bagyo, pero dalangin na lang natin na sana walang masalanta yung bagyo. Bagkus, ito ay magdulot sa atin, dun sa ating mga problema na dapat masolusyonan. Yes. Yan nga minsan yung sinasabi na it is always very good na when you wake up in the morning, we always have to give thanks to the Lord. Kasi lahat ng bagay na nangyayari, may reason, may purpose. 'Di ba? Yung iba, nagpe-pray ng rain, tapos yung iba naman, naiinis sa rain. Pero dapat lang isipin natin yung pangkalahatan. 'Di ba? Huwag Oo tayong naman. laging naging makasarili lang. Oo, Na kaya ayaw it's a mo umulan no-no. kasi naka-white ka pa naman today, 'di ba? Yan yung mga ayaw nila kasi nga nakakadumi. Yes, and speaking about water, mga ganyan, ano. Sa mga importanteng elemento. Yes, at kung mapapansin mo, pag ikaw ay namamalengke sa talipapa, pagka bandang hapon na, ang ginagawa ng vendor, meron niyang isang tabo ng tubig. Alam mo ang ginagawa niya? Winiwisik-wisikan niya yung mga gulay. And even ang isda, winiwisik-wisikan para ma-maintain yung freshness. And speaking of the human being, kinakailangan din, meron din tayong iwiwisik sa ating bibig. Yes. Alam mo kung ano yon? Yun. Ito yung ating favorite na oral rinse. Yes. Alam mo bakit natutuyo, nangunguluntoy ang mga dahon ng gulay at saka yung isda, umiiba yung amoy? It is because meron pong active na bakterya na nabubuhay, active na nabubuhay pa, no? Dun sa mga object na yon. And it is a bad bacteria. Yes. Kasi yun ang nagkikreate, di ba, Prof? Yun ang nagkikreate ng hindi ka nais-nais na amoy sa mga objects na atin pong kinakain or tinitirahan natin. Sila yung nagpapabilis mabulok yung mga bagay. Yeah, no? mismo. Correct. Kaya may solusyon tayo dyan. Ang ating produkto na Dura Fresh. And so, Correct. Tapos, yun nga, no, segue natin dun sa mga celebrations na nagaganap. Napansin ko lang kanina, nung nag-check ako ng mga ideas, I realized every day pala merong sineselebrate sa buong mundo. O nga naman, syempre, like last month, Independence Day natin, ngayon naman sa USA, ang Independence nila, July 4, di ba? alam mo, tuwang-tuwa dyan ang mga Pilipino. Kasi, alam mo, si Donna, yung aking daughter, is working with a foreign company. Sabi nung kanyang employer, Miss Donna, do you really have that much holidays in the Philippines? Kasi pinapipili pala yan ang mga employee ng pagka-engage ka sa isang foreign employer, no? Pinapipili ka. You have an option whether to take yung
ia-apply sa yung tawag dito, Leave, yes, kung yung Mga kanila holidays. sa bansa nila or sa bansang Pilipinas. Which one you will observe? Eh kung yung sa magaling, Philippines o sa magaling US? yung anak ko. Ah. Binilang niya kung ilan yung holidays sa Philippines. Kaya Tapos waging pinili wagi niya siya. Pilipinas. Yes. Actually, hindi naman sobrang dami nung sa atin eh. Mas marami din ang China. Alam mo ba doon halos isang buwan yung celebration nila ng mula dun sa Chinese New Year hanggang Chinese New Year nila. Kaya normally pagka nag-i-import ka from there, pagdating ng January dapat medyo before that nakapag-order ka na. Meron silang Kasi talaga mahabang vacation. Midweek na no? ng February ka makakakuha ng delivery. Lahat ng opisina sarado. Kasi may mga ano yan eh, week-long celebrations. Pero Yun, grabe so, naman sila magtrabaho. yes. Isa Ibang-iba sa quality ng worker ng Pilipino. Tayo nakakapag ano pa tayo, text, nakakapag FB pa habang nasa duty. Pero sa ibang bansa, sorry ka na lang pag nahuli ka. Well, isa din sa mga sineselebrate internationally is yung International Justice. It's World International Justice Pwede Day. bang tanungin ka? Pwedeng tanungin kita, Yes. nasaan ang hustisya? Na kay Attorney Jocam. Naku. Yes. Naku. Na maraming revelations. Pero baka tayo Ma-censored. mabigyan ng, Baka mabigyan ng kaso. tayo dito ng Imbis sa na puwena. Meron pang isang interesting celebration. Ano yun? Oo. Share mo They call nga. it Kopala Night. What This is that? in celebration daw of fertility. Ito yung tamang-tama nung ipinanganak mo si architect Zwillig. Bakit? Anong Yan. Nung gabi pa relasyon lang yun doon? talagang sineselebrate ang fertility Ah, worldwide. really? July Fertile na fertile ka that time. Kaya na-conceive siya. Wow. Yun. Makes sense. Sineselebrate nila yun every July 6 to 7. Yun. So, I think ang dami-dami mong dapat pasalamatan dun sa mga bumuhos na pagpapala. Oo naman, I think ano? this will be a month-long celebration. Yes, and shout out ako, no? Kasi Yes. dito sa Media House Express, mayroon po tayo ditong mga OJTs. Kaya shout out sa pamantasan ng lungsod ng Pasig. Wow. At na-discover, Hello. alam mo ba, kababasa ko ng aking sa aking jurisdiction. Sakop ko pala kasi zone chair ako ng Region 3 sa District 301D2. Sakop ko pala ang pamantasan ng Pasig. Pamantasan ng lungsod ng Pasig Lions Club. Kaya shout out dyan para sa kanila. Yan. At least talagang sulit na sulit yung pag-OJT nyo dito dahil talagang alam mo naman si Sir Alan, very very parang principal. At saka mahilig siya mag-welcome. And I would like also to greet ng isang masayang birthday. Happy birthday po kay GAT Leader PCC George Ongtan of Pasig Host Lions Club. At saka warm regards din po, Lady Rose. Hi! Enjoy your special day. Yes. And get well soon sa aking sister Rakas. Kasi na-hospital siya dahil sa kanyang infection sa paa. Get well soon. Godspeed. Manay Nel. Yes. Ako Ano nga pa? nung isang araw hindi ko akalain na papasukan pa ako ng ubo, no? Pero syempre, spray Anong to the ginamit max. mo? Ng ating Yung ating, Jura Fresh oral spray. oo. Halos tsaka nagagargle ako every 4 hours. Yun naman din yung ina-advise ko pagka nagsimula Eto ka po pa lang, yun. yung, alam mo yung nagso-throat clearing ka, yung gumaganyan ka. May sumasabit. That's already an indication na nagsisimula ng kumati lalamunan mo. Na merong umaatake sa lalamunan Yes, mo. meron. Mararamdaman mo naman yun, parang merong kumikilos doon na Parang mainit. Minsan Noon. mainit, Oo, na yan. Minsan naman, uncomfortable. mararamdaman mo na lang parang naglakad ka lang somewhere tapos pagbalik mo, yun yung sinasabi na ang daming communicable diseases. Communicable meaning
lahat yan dadaan sa bibig natin. This is what Yeah. we use for communicating. Ano ang right? tawag dyan ni Tita Zen? Ano, mga root? the root of all evil. Yan. Ano nga yan ipapaano na natin yan. Dapat yan, that is a marketing campaign that we should actually pursue. And yun nga, speaking of international celebrations, I think dun sa guest natin ngayon, sa pamamagitan ng guest natin later, maipasok natin yung magkaroon ng observation. Simulan muna natin sa Pilipinas ng national para bang awareness of our oral health, 'di ba? Kasi Which is very important. Yes, 'di ba nga lagi nating sinasabi na ang ating statistics 97% of Filipinos have dental caries. O, alam nyo ba yan, mga kids, yung ating mga OJT, na kahit toothbrush ka ng toothbrush, meron pa rin tayong dental caries kasi hindi natin effectively na-eliminate yung cause. Ano ba yun? At ano ang diba? magiging solusyon para dyan? Yun, At tama-tama. ano pala muna ang cause? Okay. Ang cause niyan is basically yung mga kinakain natin, everything, nandiyan naman yung bacteria, tapos na yung sabi nga natin, yung mga infectious diseases are either on the surfaces, na ipapasok mo sa bibig mo sa pamagitan ng kamay, or yung iba naman nasa hangin. So, everyday tayong di ba? Humihinga. So, kaya napapasok yan. Pero kung tayo ay properly protected lagi ng isang agent na dapat pinapatay niya yung mga infectious diseases na yan, hindi tayo dapat nagkakasipon, nagkakaubo, and everything. Kasi nga, aside from a healthy immune system ng katawan natin, kailangan natin ng additional protection, which is only delivered by the technology that we are promoting. That's the reason why we took it upon ourselves. Actually, talagang gano'n na nga yun no? Na we're not here to advertise, but we're here to educate. Definitely, oo naman. Yes, At kasi napakalalim, sabi nga nung mga nakakausap natin, ng yung naibigay na naidudulot. ibig sabihin yung dating gawi, no? Ang hirap nung baguhin kung hindi natin ituturo yung tama. Actually, alam mo, it is very simple lang naman. Wala naman talagang babaguhin. It is just a matter of choosing the right one. Yes. Para relasyon lang yan Para Correct. hindi ka magkamali. No? Hindi mauwi sa hiwalayan. Correct. Para ang mga Kailangan dapat piliin mo kung ano yung tama at Same. babagay sa'yo. parang masisegue tayo sa SLR nito. Hindi naman. Hoy, alam mo naman. Pero syempre, yung sobrang SLR mga na lover yan, grabe natin, yan friends, mag-ano mga nito. friends. Hindi, Kaya love kasi- na love ko yung SLR na yun, hindi nila nakakalimutan na talagang Yes. i-introduce din ito sa program nila. Correct. Kasi 'di ba, Freshie, alam mo naman na ang isa sa mga nagpapaigting ng pagmamahalan o ng isang relasyon is physical intimacy. O, kung punong-puno ka ng bakterya sa katawan, punong-puno ka ng bakterya sa bibig, edi ang baho mo. Hindi ka na Oo. fresh. At saka kahit So, mahihirapan yung kapartner mong... correct. Diba? Kahit anong ganda ng isang babae, kahit gaano kagwapo ang isang lalaki, Pag nagsalita Kapag- na yan. hindi Naamoy talaga siya kanais-nais ang kanyang amoy. It's either sa bibig, sa kilikili, sa singit, sa paa, no? Sa ulo. Alam mo kung minsan, yung mga lalaki, kung, Singit. of course, meron tayong pampaputi ng singit at pangalis ng amoy, Amoy. amoy na kakaiba, no? Yes. Alam mo yung mga boys, pagka may girlfriend sila or asawa nila, tapos pagsasandal ng ganun yung girl, inaamoy nila yung anit, yung buhok niyan, at maamoy yung singaw ng anit ninyo, na nating mga girls. Kaya, please see to it na pag sumandal ka sa lalaki, talagang fresh Oo. yung amoy ng anit mo. At saka, pinaka-importante sa lahat, kasi there's a tendency na
meron talaga yung welcome kiss. Pag nagkita kayo, kahit hindi mo naman girlfriend or Correct. boyfriend or kahit na ordinary, typical relationship, mag-asawa, magkamag-anak, may beso-beso yan. Tapos, nagkakataon, bigla ka pang bubukas ng bibig mo. Sasabihin ng kausap mo, hi! Imbis na palapit pala. Hi! Nakakatawa, pero totoo po yan. At lahat po yan ay masusolusyonan ng programang ito. Kaya naman, we are really highly educating and also, sabihin na natin, promoting. Kasi may pagmamalasakit po yung ating programang Live Healthier, Live Longer. Yes. At kaya nga natin tinuturo ang Jura Fresh way of 100% cleaning the mouth, which is by brushing your teeth at least 2 minutes at night before you sleep. Then, iluluwa nyo yung bula. Susundan nyo ngayon yun ng 5 ml ng oral rinse. Yan. Meron po yung unang guhit doon. That's 5 ml. And that's already enough. I-gargle nyo yan for 60 seconds. Ipapuntay nyo sa kaliwat kanan, taas baba yung Swish, liquid. swish, swish. Tapos tsaka kayo mag-gargle hanggang sa lalamunan. No? Yes. And do it for 60 seconds at least para enough time na talagang ma-activate yung full potential ng ClO2 tsaka oxygen na nandiyan dyan sa loob ng produkto. Yes. Kaya, ang mangyayari sa inyo niyan, pagkaluwa noon, huwag na kayong magbalaw ng tubig para maiwan yung iba pang mga ClO2 Active. na magde-defensa sa inyo habang natutulog. Yes. Diba? And Kaya pagising, yeah. pwede na agad mag-kiss. Wow. Morning kiss. Diba? Pagka nagdala ka ng breakfast sa bed, hindi na kayo Kailangan magmumog. Correct. Yung iba tatayo pa, magsisiyar mo na magmumog May ng tubig. hiya ka diba? kasi Sandali, magaan muna ako. Gag-gargle muna ako. Oo. Kung nakatulog ka, tumuloy lang yung punasan mo na lang. Pwede na mag-kiss. At kung ito namang ating breath spray ay Yes. nasa tabi nyo lang. Yan ang dapat na pocket defense. Laging Yes. dala-dala. So Yung mga pagka nasa malayo, sa bag. pag malayo ka na sa comfort room mo at sa office mo, pagka nasa labas ka na, kahit nasaan ka man, sa kotse mo, don't forget yung ating breath spray. Kasi ito naman ang magbibigay ng protection sa iyo habang ikaw ay naka-expose sa mga ka-meetings mo or kahit sinong kausap mo na napunta kayo sa isang lugar na kulong. Okay? Napakaganda. Tsaka meron pala tayong programang gagawin para dun sa ating mga followers sa FB, sa ating mga social media accounts. Magkakaroon tayo ng link doon na ipipress nila, fill up pa nila yon if they are interested to become preferred customers. Kasi Okay. magkakaroon sila ng lifetime discount. Meaning, Wow. yung lifetime naman na yon hanggat gusto nilang maging member. So, nire-renew yon. Pero, ibig sabihin nun, you get this discount and you can actually get deliveries on a monthly basis na hindi ka na mag-order. Automatic na yon na papadalan ka after 45 days dahil by that time, paubos na yung produktong na Yes. una mong ginagamit. So, nandoon yung mga questions kung gaano ka frequent, ilan ba kayong gumagamit sa pamilya para ma-estimate more or less ano yung cycle. So, hindi mo na makakalimutan na ay, naku, naka-order ngayon. Mapipilitan ka pang bumili ng ibang produkto. Samantalang, if you are a preferred customer ng Jura Fresh, meron tayong discount na they can enjoy. That's a very good news. Alam mo ba ka-freshie, kaninang umaga pag toothbrush ko, dun ko talaga na-realize kasi pag squeeze ko, it's really yung parang eto yung brush. Ginanong ko lang, kaparanggot lang talaga. Kasi ako pag nagsipilyo ako, portion by portion. So, Okay. oo, lagay ako ng kaparanggot lang. Talagang may visible lang sa eyes mo. Tapos, dito muna ako. Tapos, lalagyan ko na naman. Tapos, Kabila naman. dito naman ako. Lalagyan ko na naman. Doon naman sa loob. Tapos, dito na naman sa kabila. So, I'll make it sure na lahat na daanan ko. And, after that, hindi pa rin ako talaga solve.
ang ginagawa ko talagang I take 5 ml nito. Meron po itong marka kaya ibig sabihin lang paulit-ulit ako na ibig sabihin lang na sobrang matipid po ito sa halagang 358 pesos po. That's 60 rinses, ha? Grabe talaga ang kaya wag silang matatakot. Wag po kayong matatakot na i-try po itong bagong produkto. Kasi po, sabi nga namin dito sa programa namin, we want to educate. So we want you to get the right pair for you, the right partner in cleaning your mouth, no? Yes. At hindi po kayo magkakamali kasi sa halagang 358, at first, sasabihin nyo, ay, ang mahal naman. Kasi yung typical na toothpaste, mga 100 lang or below 100. Pero in terms of yung paggamit niya, paano, makakatipid ka pa din. At saka, ang pinaka-importante doon, makukuha mo talaga yung ini-aim mo na protection. That's right. And, Kasi, di ba sabi nga natin, yung products natin are hard-working products. Kasi, andyan na lahat yung hahanapin mo sa isang produkto na makukuha mo sa 3 o 5 produkto sa iba. yes, No? this is So, 5-in-1 all Yes. natural kasi. Ayan, kitang-kita niyo mga kapatid, Durafresh is 5-in-1 all natural. Correct. At makikita niyo po ito sa Lazada or Shopee. Hanapin nyo lamang po, i-search nyo ang Durafresh Official at makikita nyo po doon, hindi lamang po toothpaste, hindi lamang po mouthwash, hindi lamang po breath spray, meron pa din po tayong multi-purpose gel, meron tayong skin sanitizer, and ang atin pong tawag nito, Deo Cream. Ayan. And alam niyo po ba na sa pagse-search ko, even online, kasi ano din ako, syempre, I have to search and research kung ako ba ay nasa tamang landas sa pag-share ng produkto ng Durafresh, nakita ko po na ang atin pong kakompetensya po sa merkado ng mga produkto pertaining to all natural products, doble po or more than double ang presyo po ng ibang produkto. Kaya po, we highly recommend po na try nyo lamang po itong Durafresh kasi po lahat po ng aming mga kaibigan, lahat po ng aming mga suki, hindi na po nila kayang mawala ito sa buhay nila. Kaya sinasabi natin kanina, kung naghahanap ka ng forever, eto po yon, Durafresh. Yes. Alam mo, mamaya may padating tayong guest. Actually, nandiyan na siya. Nagpe-prep lang yata. Okay. Tapos, yung ating bisita pala, by the way, yaan yung isa sa mga nag-test nung ang tawag natin siya clinical testing. Meaning, sinubject nila yung mga products, clinically, tinest nila yan para malaman kung talaga bang dinideliver niya yung kanyang promise. Yun. At ang sa atin, ang promise natin, lahat ng products natin are safe and effective. Kasi may mga products na Safe but not effective. meron namang mga effective. But not safe. Yes. Kaya saan ka pa? Dito na lamang po tayo sa Durafresh. Correct. Kasi sulit. No? Sulit. Sulit Sulit na talaga. sulit. Imaginein mo, 328 pesos. 60 times mong magagamit. O kung ikaw lang gumagamit niya, mag-isa ka sa bahay, at gagawin mo lang yung advice natin na tuwing gabi ka lang magagamit, it means 2 buwan mo itong gagamitin. Oo. At saka, pag ginamit mo ito after brushing, sigurado ko lahat ng singit-singit ng ngipin mo, may matatanggal at matatanggal po doon na tinga. Tapos yung toothpaste natin, yun nga yung sabi mo, no? Sobrang halos very Thin, very very thin. thin layer lang yung ginagamit mo. Pero still, Mabula mabula pa rin siya, siya, mabula. malinis and everything. And we don't actually tell them na mag-brush 3 times a day na because of this. Dahil proper cleaning naman. Pero of Yes. course, if you have naman that opportunity to bring your toothpaste anywhere, pwede naman. We are not stopping you from doing your old practices if it makes you feel more protected and secure. Yung sa amin lang naman are
recommended doses. Pero Yes. ang maganda sa product natin, walang na-overdose. Yes. At saka, this is good for all ages. Kahit mga bata, Yes. kahit siya ay malunok, wala po kayong dapat ikabahala dahil this is all natural. Sabi nga natin kanina, bukod sa ito ay effective, ito din po ay safe. Kaya hindi po kayo hindi mapapariwara ang buhay ng Yes. ating mga anak. Kahit na po hindi nyo sinusupervise sila habang sila po ay naglilinis ng kanila or nagsisipilyo ng kanilang mga bibig. Ano? Correct. Kasi, alam mo naman ang mga kabataan ngayon or even a little babies, very independent na sila. Hindi mo sila kailangan talagang i-baby. Correct. And they will love the taste of this one. Hindi siya matapang, just the right tawag nito flavor na ang pinakamaganda po doon ay mararamdaman mo talaga ang linis, ang kalinisan na Dahinan. alam mo maano mo yan eh. Kahit na nagsipilyo Mafe-feel ka mo na, agad. hindi ka pa rin contented. Pero pag ito ang ginamit mo, talagang solve na solve ka 100%. And at the same time, alam mo yung mga lalo na sa ating mga kasamahan sa media industry, yung mga may veneers. Alam nyo, eto na ang solusyon sa mga kuminsan nakikita ko ang gaganda ng smile talaga nila because of veneers, no? Wala namang masama doon because you are enhancing your beauty. And ang problema nga doon, kuminsan, kapag ka hindi ka mitikulosa sa iyong sarili, sa paglilinis mo ng bibig mo, ang tendency nagkakaroon ka ng problema sa amoy ng bibig mo. Smile ka nga ng ang ganda-ganda, pero pagka nagsasalta ka, nakaganong ka sa tao. Napapansin ko yan nakaganong ka sa tao. Meaning to say, you are keeping something. Pero, pag ginamit niyo po ito po ang pinakatamang solusyon po kung mayroon kayong na-encounter na problemang gano'n sa amoy ng bibig ninyo, sa mga naka-veneers. Ito po yung solusyon. Dahil ito po talaga ay magpe-penetrate. Hindi lamang po dun sa singit ng inyong mga veneers, kundi pag gumamit Hanggang gum kayo packets. nitong ating oral rinse hanggang gum packets po, kayang-kaya po nitong pumasok sa in-between ng teeth and the gums. O wag na natin Yan. pong patagalian at meron po tayo ditong napakagaling na Bisita. the most awaited guest of Live Healthier, Live Longer. Please Yes. do the honor, Sir Val, Andi ka-freshie. dito na si Doktora Ana Cuevas de Manlig. Yan. Si Doktora po ay way back many years before, is our actually professional reference in terms of validating and verifying the effectiveness of stabilized chlorine dioxide in the products. So namely, adyan ang oral rinse, adyan ang multipurpose gel, ang toothpaste, at saka yung ating oral spray. Wow. Yan. Kaya lahat yan may clinical study. So ngayon hindi na lamang po hearsays ang inyo Yes. pong napapaking or na-view dito sa ating programa, kung hindi direct from the doctor who made the different tawag nito tests. Yan. no? Na papaliwanagan natin ngayon sa lahat ng tao kung paano yung ginawa, ano yung mga na-experience si Doktora noon. So, ayun. So, Ayan. i-welcome na natin mga ka-freshie, ang ating fresh na Doktora Ana de Manlig. Good Hello morning, po. Doc. Good morning. For the invitation. We're happy to see you here po, Doc. Thank you so much po sa pagpapaunlak ninyo sa amin. Nako, inabot pa kayo pa naman ng maulan na panahon. Hindi naman kayo Salamat, nahirapan, Doktora. Medyo traffic. Traffic. Usual na talaga. Pagka umulan dito sa Pilipinas, nagkakaroon agad ng traffic. Oo nga. Ayun. So, Doktora, kayo na po ang bahalang mag-share sa amin nung
paano ba nangyari, paano kayo nag-meet nila Dr. Coronado na i-introduce sa inyo itong Jura Fresh. I think that was way back mga 20 years ago po ba? Tama? Yes, more or less mga around more than 20 years ago. Siguro mga 2001 like that, 2000, no? Talagang Yeah, matagal na. it's a long time ago, no? I was an associate professor sa University of the Philippines for 19 years, and I took my postgraduate studies at the University of Bergen in Norway, and I'm already introducing myself. Sorry Thank you sorry po, about that Doktora. because I forgot to Oo nga, no? give them the CV, no? And recently I also was given a certificate of fellowship in the International Association for Disability and Oral Health. So I'm a fellow of Dentistry for Disability also. Dr. Coronado, who is responsible for developing Durafresh, which is a chlorine dioxide mouthwash. Likewise, it has the other products like the toothpaste and the oral gel. We met around 2001. He is based in the U.S. in San Francisco, and he wanted to start Durafresh in the Philippines. And to do that, he called on us. We're a group of UP faculty members at that time to do a study on 3 of his products, mainly the mouthwash, the oral gel, and toothpaste. So at that time, we were only dealing with the mouthwash. My colleagues, other colleagues, took care of the mouthwash, the oral rinse, and I took care of the gel. And these studies were published in the Philippine Dental Association journal, which is peer-reviewed, and eventually these journal articles, which came out for publication, are instrumental for the approval of the FDA, no? To be able, for the Filipinos to be able to enjoy and avail of this mouthwash. In 2007, I solely alone took over the study for the toothpaste. The toothpaste, I presented it as an abstract before publication at the International Association of Pediatric Dentistry in a congress in 2007 in Hong Kong. Hong Kong was the host country for that international association, and the ones who developed were with me in Hong Kong at that time. Zen Coronado was with me, so I presented that abstract, that study, not an abstract. I presented the study as a poster in Hong Kong, but the abstract of which came out in publication at the International Association of Pediatric Dentistry journal, which is a very reputable journal, of a 50-year-old journal, no? And it was published there, and so that's our story. My story with the Coronados. They're the ones who developed the chlorine dioxide, and the gel. I did the study of the gel with children to address mga stomatitis, or what we call singaw in the oral cavity, and it markedly improved
as well as prevent the onset of singaw. Because singaw, in dentistry, the sores, the lacerations which becomes infected, because our mouth is very, during treatment, the mouth is dry, no? Especially if the child is treated na sedated. So it's very dry. So any friction can cause microscopic lacerations. But our mouth is filled with bacteria. A lot of bacteria. And any opportunity wherein there's a laceration could infect this laceration, and it will come out as what we call in layman's terms the singaw. And the singaw, when in our study, when we apply the gel, no, there's a soothing effect, aside from the fact that it is known, even if you Google it, that chlorine dioxide is viricidal, bactericidal, fungicidal, no? So it addresses all of these elements that are present in the mouth. Furthermore, since I'm a fellow of this dentistry for those with disability, no, we cater to patients with special needs or special care needs, no. So I am not afraid to recommend this mouthwash to those with special needs within the autism spectrum, for example, or other needs, cerebral palsy, because even if inadvertently they swallow this rinse, it won't have any effect on their health, no. Plus, they can use it several times a day, no. I'm comfortable in saying that, versus other stronger mouthwashes wherein there are boundaries on how long you can use it or how often you can use it. And I'm comfortable to say that you can use this mouthwash 365 days a year, and twice or thrice a day of rinsing. Even if it's inadvertently swallowed by a child, or an elderly patient, I don't think there will be harm, no? It will harm them, no? I don't think it will harm them. Wow, yes. Well, because basically, Try ko nga. yeah. Yeah. So, kita naman Sarap, natin, ang no? lamig Talagang, sa lalamunan. dalawa na kaming health professional na nagdi-discuss about the safety of the product. Kanina nga, Doktora, while we were discussing sa public, no, that the difference of these products is basically we can guarantee the safety and both at the same time the efficacy. So there's a small difference in the price comparing it to other brands, but ang alam ko naman na ginawa natin ito is we made sure that it will not be causing any problems in the future, no, na pagtuloy-tuloy mo siyang ginamit. So that actually makes it very practical for using. Yun. Napakaganda. Thank you, Doc, dun sa explanation mo Yes, para sa mga kids, kasi pediatric nga siya. No? Napakalinaw. Opo. Doc, alam nyo, another side of yung line ninyo is yung mga, may mga pasyente na mga oncologist. Yes. Nagkakaroon din sila ng dryness ng mouth. Yes. Would we recommend this to them? Definitely. Because patients with cancer, no, where it be cancer of the blood, those with leukemia, or cancer per se, they're subject to chemotoxic treatment, no, and it takes toll on the salivary glands, and so the secretion is diminished,
And the saliva is very important for the tissues of the mouth. Lubrication also. The mucosa, it's a buffer, it's a, what you said, a lubrication. So any friction or anything that will cause insult on the mucosa can result in a scratch. And this scratch or a microscopic laceration, as I mentioned earlier, our mouth is filled with it's an ecosystem, no? And they can be opportunistic and infect this laceration, and you will have the stomatitis, or it can be infected, no? And that adds insult to the situation, which is disability, no? Whether it be cancer or cancer of the blood. So it will make it harder for this patient. So as a prevention, they can also use the gel, no, to coat the mouth, no. What I'll suggest is to rinse first. Kasi pag inuna mo yung gel, matatanggal, sayang. So you rinse first, and then you can put the gel. But you should not eat anymore, kasi sayang. I mean, do it after eating, no? Okay. Thank you very much, Doc. Napakaganda ng tips natin sa mga may cancer or cancer patients, no? So, kumbaga, yung ating pong programa ngayon, lahat ng scope nasasakop na natin, hindi lamang sa mga consumers na typically na normal, nagtututbrush, regular no? people, yes. But with the people with special attention na kinakailangan na gawan ng remedy, So, thank you very much, Doc, for educating our listeners, our viewers. Thank you so much. Si Doktora is also heading this organization that is actually for yun nga, yung may mga disabilities and pediatric care, no? Tora, tell us more about it, yung pong grupo ninyo. Yes, okay. And the advocacies of them. Our group is, it's called the Philippine Association for Disability and Oral Health. No? PADHI, it's incorporated. Now, this association, we cater to those with special needs care from the cradle to the grave. When we say special needs, any individual who is hypertensive, or those with diabetes, or any disease, no, that affects the oral cavity is under our care, no. Why do I say those who are hypertensive or those with diabetes? It's because some medications decrease salivary flow, no? So bad na the saliva, because a healthy saliva is the one that's watery, like that. And and a saliva that has been, the production of saliva that has been affected by diseases like hypertension, and to make matters worse, they take antihypertensive medications and other medications that affect the quality of the saliva. They become ropey, no? Oh, I see. And when it becomes ropey, some areas of the gums, the gingiva, are not lubricated proper, are dry, no? Sometimes they contribute to the dryness, no? That's why they're prone to having this singaw. Now, if those those disability group can benefit from using this without being uncomfortable to the fact that how long can I use it, etc. No, so that's our group. Our group caters from the pediatric to, as I've said, from the cradle to the grave, no, to those who are very old, no.
And our group is affiliated with the International Association for Disability and Oral Health. It's an international group which is under the FDI, which is Federation Dentaria International, which is under the WHO. So, in the recent conference I attended, wherein I got the fellowship in Paris, there were WHO officials who were lecturing about the concerns of oral health globally. And then our association is also a member of the ADO, I'll call it ADO, Asian Association for Disability and Oral Health. Originally, ADO is ang members are only 3, the developed countries in East Asia, which is Taiwan, Korea, and Japan. Wow. So they're just the first. That's their association talaga. Then I talked to one of the head of the association to adopt us, the Southeast Asian countries, who are the developing countries from Indonesia, Thailand, Philippines, Malaysia, no? So the Southeast Asia, Singapore included, was adopted by this association. So we're members of this association already. Because with the Southeast Asian countries, we don't have the financial backing of those in the East Asian countries. So I'm proud to say our association is also a member of ADO. Wow. Congratulations. And thank you so much, Doc. Grabe ang Ang dami nating sa dapat pala dagdagan pa natin yung oras natin ulit sa susunod. Ang dami nating natutunan kay Doktora. Ang daming na-reveal sa atin. Yes. Kasi pati po yung hindi lang naman yung mga may cancer pati po yung mga may sleep apnea, yung mga sleep problems. We are like me, I have one. I normally wake up na dry talaga yung mouth. So dry syndrome, magandang makakatulong would be the oral rinse to lubricate. Yes. Alam mo, Dok, kaya minsan nagtataka ako, yung pala dahil sa iniinom ko na maintenance sa aking HB, sabi ko, bakit yung lips ko as in nagda-dry? Feeling ko, Hindi kahit na katulad dati na laging wet. pati i-wet ko siya ng sarili kong saliva, hindi siya mapamper. As in, pati ako, nawawalan ako ng fluid sa loob ng bibig ko. Yun pala ang dahilan. So, thank you so much sa ating Durafresh. Yes. And I think, Doktora, yun nga, bringing back yung mga pinag-usapan natin before, we are still one of the countries na nasa red. So, no? Unfortunately, na-highlight na naman tayo na Philippines being isa sa mga may problem sa oral health. Yeah, recently. Kaya, yun, no? So, even with the DOH, no, they have this, dun sa pinaka-page nila, declaration na they actually need to correct the 97% incidence of Filipinos having dental caries. Yes. Grabe. Meaning, nasa 3 million plus lang halaga. Yung mga tao talagang, maybe these are the dentists. Yung talagang maayos yung oral health because they know how to take care of their Kaya nga sana po with this association, siguro makagawa naman tayo ng, parang meron na po ba tayong oral health awareness month or we na do. internationally? In the Philippines, it's February. But, pala. I recently found out, I was thinking, bakit February tayo, the Philippines? Okay. Kasi you know what I discovered? Kasi I research but bakit naging ganon? Yung pala nung araw, nung dentistry, I'm talking about the 1940s or 30s. Di ba, we're, 80 plus. Nung araw kasi 95% Catholics. No? Yung para, yung feast day ng Saint Apollonia, yung patron
because of ng that. dentist is Feb. So they made the dental health month Feb. That's what kasi I was also wondering bakit Feb. Akala ko because it's Valentine's Day. Yun nga din nasasabihin ko sana Nasa month na February. Maraming nagde-date. Yes, at least ngayon, yun nga, makakatulong na tayo kay Doktora. Kaya nga, Doktora, kami rin, we're also committed na we created this Live Healthier, Live Longer with Durafresh because we want to help you, no? Na ano yung advocacy natin, na turuan na yung mga bata pa lang, turuan ng magkaroon ng proper oral health. Kasi before, takot silang gumamit ng oral rinse kasi may alcohol and masakit sa ipin, hindi nila kayang, Ngayon, with this product, kaya na natin i-educate sa kanila and they will be happy using it kasi hindi mapakla, hindi mahapdi, no? Yes, walang lasa kumbaga. Actually, malamig. Aha. Malamig sa bibig, mararamdaman Saka, mo. At mabuti malinis na malinis ang pakiramdam. Mabuti na nga rin ngayon na uso na yung hindi na kailangang magdusa ka para ka gumanda o dapat, di ba yung no pain daw, no glory nga. No Okay pain, lang no yung gain. pagpapalaki ng muscle. Pero pagka yung sa oral health care, dapat hindi naman tayo kailangan masaktan eh. Di ba po? Yes. So, Ayun. maraming salamat. May dadagdag ba? Yeah. Yes. Okay. Kasi I remember Will Coronado, the one who developed. They're members of the, parang they also exhibited, may association kasi sa California na malodor, bad breath, no? So, there's, naman in the US, everything is an association, no? So I think there was I'm not sure, no, if they joined a fair involving that, but that's one of also the concerns because chlorine dioxide addresses the sulfur byproducts, which is the cause of bad breath, no, in a caries activity or in an activity in the mouth that involves certain bacteria that is responsible for this, no? So chlorine dioxide addresses this. Wow, great. Yun. Thank you so much. Nako, ang dami pa na. Hopefully, ma-invite ulit natin si Doktora soon or maybe Medyo bitin yata tayo, siguro pwede rin naman pagka busy si Doktora, we can do Zoom, we can do Opo. Google Meets or ano. Pero baka meron pa si Doc, any parting words, Doc, or you wanna still share sa ating pong mga tagapanood ngayon? Ano yung napaka-importante na gusto nyong iwanan sa ating mga tagapanood ngayong umagang ito? Because we have time limit dito sa studio, may susunod na programa, pero we really want to get everything from you, kaya lang time constraint. Baka po meron pang nakatago dyan sa brain ninyo. No, it's just that 2% chlorine dioxide will do the work. No, you'll get the 2% from the chlorine dioxide from Durafresh. Fresh. Thank you. Wow. Thank Thank you you so so much. much. And we have 2%. Yes, that's 2%. 2% Pati yung po tayo. toothpaste. Kaya this is very perfectly done by our scientists. Maraming salamat po, Yes. Doktora, sa inyo pong The one I forgot Yes. pala. Okay. That gel is also for teething of the babies kasi the Ayun. mommies are concerned about the teething. What can I put? Ganyan. So you can put the gel. The gel. Wow, para tama. ma-relieve yung Yun. pain, Sa mga Kasi- mommies, yan. Oo. Problema yan ng mga momshies. Sa Correct, mga anak correct. nila na nagtitithing nga. Mhm. Ang iba nilalagyan ng mantikilya, butter. Is it also applicable, Doc? Kasi you don't know if it's sterile no? So at least here Yun, at least ito, sterile siya, malinis. And it will Eto be- na mga mamshies ang solusyon. Yes. Meron pa akong pahabulan, Doc, no? Alam mo, meron akong kaibigan na merong, alam mo yung almoranas? Ito,
upper orifice. Yon is back orifice. Umano daw, gumana. As in, gumana. At lumiit yung kanyang laman sa puwet, no? Agree ka ba dun, Doc? Kasi hindi ko filled eh. I'm in the other hole eh. But in the experience, Ayan. sa experience, kaya nga po ang nilagay namin dito or natin is all multi-purpose gel. Actually nga, nung na-experience ko itong gel na to, sabi ko, this is a miracle gel. Kasi nagamit ko sa lahat, nahiwa po ako ng kutsilyo, na paper cut ako, nagasgas ako kung saan ako sumusuot. Tsaka po pati sa burn, doktora, natutuwa sila. Ang lamig kasi eh. Nagtitiklop ka agad siya, Doc. Talagang, this is a miracle gel. Pero syempre, si Doc, sa bibig lang yung kanyang nare-recommend. Dahil share ko lang, Doc, Mahirap pa pala, doktora. Totoo po pa yun na actually binanggit din ni Doktora Josette Gaan, yung isa nating kasama sa grupo na she highly recommends the oral rinse for irrigation sa chair side daw po during parang operations nila. We didn't do I think yes, it was included in the study of the one that UP did, no? We submitted that Bungkalin yung study. After extraction, they applied the gel. It was included in the study. Alright, great. Kasi madami kami nun eh. And these are top people, no? The ones who made that study is the dean now of UP College of Dentistry, si Dr. Michelle. Tapos yung husband niya. Madami kami, magkakasama eh. Yun, talagang napaka-reliable ng technology ng Durafresh. Kami po ay nagagalak, Doc, na talagang pinaunlakan nyo ang aming invitasyon sa inyo dahil alam namin at this point, ang ating mga listeners and viewers are really very interested to try it. But ito, nagkaroon pa tayo ng perfect, no, na kaalaman galing mismo kay doktora, no. Yes. Ano ang kagandahan ng ating mga produkto na Durafresh? Ayan. Great. Okay. Yun. So, maraming salamat sa ating mga tagapakinig. And of course, since we are live in Facebook and also in YouTube, this particular episode can be viewed anytime as well. Punta lang kayo dun sa ating page, yung mga nakamiss nung ating Ang ating pong FB page, Media House Express. At meron din po tayong YouTube. So, hanapin nyo lamang po doon para po mabalikan ninyo lahat po ng aming diniscuss ngayong umagang ito. Siyempre, sa ating pong kaisa-isang doktor na talagang nagkaroon ng actual test ng ating produkto. Ayun. At saka po pala si Doktora, nag-clinic po kayo para yung mga gusto, mga nakapakinig sa atin, mga gusto magpa-kita kay Doktora, you can be reached sa... They can just Google my name. Okay. Lalabas yung Ayun. mga Advanced na rin to si Searchable Doktora. naman pala si Doc. Ayan. Tama. Actually, pag nai-ano nyo doon na Doktora Ana Cuevas de Manlig, yan. So, malalaman nyo yung mga clinics ni Doktora. Ayan. Kamusta, Joanne? Marami sa atin nag-greet, ano. Thank you, Joanne. Gandang umaga po. Patingin naman ng ibang natin, greeters ngayong umagang ito. Hindi tayo nakaabot sa ating palaro. Oo nga Di bale. Sa lahat po ng ating mga greeters, maraming salamat. Si Marjeline Araza, hello. Sabi naman ni Sadiq Murashaw, good morning po. Ayan. Yun. And thank you. Mamagi Cacho, good morning. Morning. Actually, good afternoon na, Lunchtime. Yes. It's lunchtime. Maraming salamat pong muli, mga tagapakinig, mga suki ng Live Healthier, Live Longer. Kami po ay magbabalik next Thursday. Abangan niyo pong muli ang aming pagla-live dito sa studio ng Media House Express. Yes. At maraming salamat muli, Doktora. Maraming salamat sa aming taga-subaybay. Ayan. Thank you. Thank you so much. God bless everyone.
Nandito na ang ating mga ka-freshies sa programang Live Healthier, Live Longer para magbahagi ng mga kaalamang may kinalaman sa pangangalaga ng ating kalusugan. Halina at samahan natin si ka-freshie IRMA and ka-freshie Val. Media House Express, home of news and entertainment, kaagapay sa paghahatid ng mga pangkasalukuyang kaganapan at pagsaserbisyo sa taong bayan. Media House Express, home of news and entertainment. Media House Express, home of news and entertainment, kaagapay sa paghahatid ng mga pangkasalukuyang kaganapan at pagsaserbisyo sa taong bayan.